Bongga niya! Wait, kasyang ka... I miss my daughter. You don't miss me? My wife. Good morning, mga lalabs! It's... ngayon, Wednesday today. And kung naririnig nyo, maingay yung aking washing machine kasi malapit na siyang matapos. Hinintay ko na lang bago ako pumunta ng Lidl. So, welcome back po sa aking channel. Ako po si Yen. And kung bago po kayo dito, welcome. And dun sa aking mga suki, hello po sa inyo. Shout out ng mega mga lalabs. Bababa muna tayo. Trinay kong mag-vlog ng walang selfie stick. Para mas madali siya. For example, pag lalabas ka, hindi ka nang dala ng malaking bag. So, parang ilalagay mo lang siya sa loob ng bag mo. 'Di ba? So, bababa muna ako. May ano kasi, punta ko ng Lidl kasi bibili ako ng orchid. Yung, ambisyosa, lahat naman ng orchids ko namamatay. Pero maganda kasi siya, na may konting bulaklak sa bahay ba. Plano ko talaga, pero hinahanap ko pa yung snake plant na isa, yung bang mataas. Yun yung gusto ko sana, pero antayin natin pag makapunta na kami sa IKEA. Kasi medyo mahal siya sa ibang tindahan and hindi ko siya afford. Talaga hindi afford. Pag mag-ambisyon tayo, dun na lang muna tayo sa mga mumurahin. Hindi naman siya, yung IKEA kasi na prices is pangmasa. So, wala akong pera na bumili ng mga extra mahal na mga tanim. You know naman, yung mga bili-bili lang natin, yung mga low maintenance at saka yung magstay ng longer. So, tignan nyo yung aking orchid. Actually, lahat ito orchid siya, no? Ayan, sa aking bintana. Ayan, orchid to. Klase din ng orchid na hindi ko alam kung ano. Orchid din to siya. Ito yung bibilihin ko, pero mini. Mini yung andoon, so $3.99. So, ngayon daw lalabas. So, pupunta ako. Tapos, ito din, orchids din siya. Sa IKEA ko sila nabili. Pati yung pot niya, sa IKEA ko din siya nabili. So, kaya gusto ko siyang puntahan. So, yung aking H&M, hindi ko pa din niya nabubuksan. Kasi actually, mga, I think, 40 days ba? 45 days or 30 days na meron kang thinking time para mag-think kung, tawag nito, susoli mo ba or hindi? Or itatry mo, may time ka doon, pero wala pa eh. So, 1 minute na lang yung aking, tawag nito, yung aking, washing machine. Tapos, may dumating pala from AliExpress, of course. Lately, nag-order ako ng mga things para, para sa bahay, yung mga organizers. Kasi, mas nagustuhan ko yung mga nila, yung mga klase-klase nila na mga tinda. Kasi marami siyang choices kaysa dito. So, alam nyo naman, AliExpress is from China. Ewan ko lang kung available siya sa lahat ng countries, pero dito sa Netherlands, meron kami niyan. So, hindi ako naligo, mga lalas. Nag-half bath lang ako. I decided. Tapos, naalala nyo ba yung shampoo na ginamit ko pala, yung ginger na shampoo at saka ginger na conditioner from AliExpress, from Body Shop. Hindi siya amoy ginger. Ewan ko lang, wala namang nagsabi sa akin kahapon. First time ko siyang ginamit, pero wala namang nagsabi sa akin na amoy ginger ako. So, mild lang siya after paggamitan mo na. So, sobrang nagandahan ako sa buhok ko kahapon. Well, kasi pag naligo ka, maganda naman talaga. So, maganda siya. So, bubuksan muna natin to. I think ito yung pantulog na in-order ko sa AliExpress. Tignan natin kung maganda ba. Sobrang andali nitong dumating. Oh, yun na nga. Ayan, ito na yung pantulog. First time ko. O, diba? Bongga niya. Uy, kasyang-kasya ata to. Try ko nga, excited ako. Ano ba in-order ko na size? Large. Kasi, di ba, Asian, China's Asian size. Hindi, pag nag-order ako, hindi ko tinitignan yung mga bust, yung mga dito. Hindi. Basta yung sa akin lang M or L. First time kong umorder dito. Uy, ganda.
Pang mayaman. Kasi silk siya. Yung bang style, na-miss ko itong mga ganito sa Pilipinas. Meron itong ganito dito, pero medyo mahal siya. Parang, ewan ko, magkano ba nabayaran ko nito? 8 euro lang ata kasi pantalon lang siya at ano. Ayan o. Kasya. Kasya na. Ayan, tsaka itong pantalon. So, sobrang bilis. Ayan, I'm so happy. So, meron na tayong pantulog. Mura na. So, akyat ko muna yung, lalabas muna ako kasi wala ng time, 8:15. So, ganun. Okay, mga lalabs. So, kagaling ko na ng Lidl. Walang orchids. Grabe. Akala ko hindi pa nila nilagay, bro. Walang orchids talaga. Tinanong ko, walang orchids today. So, pero may binili akong bulaklak. Bulaklak tanim. Ito siya, para maiba naman. Syngonium Aro. Ayan, kilala nyo ba to? Ayan siya. So, wala pala siyang pot. Meron pa naman akong pot sa likod. So, titignan ko. And, kibiling. In case gusto kumain ni Bana, hindi ako muna sa. Tapos, pancake. Ito. Para sa akin naman, lunch ko sa work. So, kakain muna ako. Meron ako niluto kanina. Itlog. Ayan o. Pag mag-itlog ako, kumakain si Sofia. Buti na lang. Tapos kainin ko yung sobra ng adobo. Sabaw lang yan ng adobo ha. Yung sabaw. Yung parang sauce niya ba. Kasi iniwan ko yung yung 4 na piraso for Sofia. Kasi kahapon kinain daw niya yung adobo. Sabi ni Bana. So sabi ko, iwan ko na lang. Kasi wala na silang time magluto. Sabi ni Bana, sige, iwan mo na lang. Tapos mag-fries na lang si Sofia mamaya. Nako. Ano ba yan? Nakakaloka. Mga lalabs, kain muna ako ha. And, ginamit na. Sige, mag-uus pang plato. OMG. Sige, vlog pa more. Vlog pa more. Alam nyo yung isang SD card, puno na naman siya. Ito, iba na naman. Nagkawatak-watak na talaga yung mga videos ko ba. Ay, kailangan ko na naman bumili. Ayaw kong bumili ako ng pera. So, hindi ko na kayang maghugas ng plato. I mean, hindi na kaya na aking time. So, ilalagay ko siya sa dishwasher. Para at least, pag uwi ni Bana, medyo hindi naman magulo, no? At hindi sumakit yung ulo niya. At hindi siya ma-high blood. Kasi kahapon, malinis yung kusina. Pero ngayon, talaga kaya ng time ko ba? As much as possible, ayaw ko sana gamitin yung dishwasher. Kasi, yun nga, save ng water, save ng kuryente. Pero, minsan talaga, hindi mo maiwasan. Katulad nito, nagmamadali ako. Wala ako time. So, alangan naman na malate ako sa trabaho. So, eto na lang. Kasi late din kami gumising. Hindi na ako gumigising na sobrang maaga para mag-prepare. Tinatamad din ako. Sarap matulog. So, mga lalab, ready to work na ako. Yung bike ko ando na sa labas. Hindi ako magdadala ng jacket kasi okay naman, hindi siya masyadong malamig. Yan, tingnan yung aming papunta sa basement. Basement! Tapos, eto na, ay, tika, iinom pala ako ng aking mga gamot and then, mga gamot talaga, vitamins. Okay, mga lalab, see you mamaya. Have a nice day. Hello. So, hi mga lalabs! Nakauwi na tayo. And, sobrang nagmamadali ako kasi umuulan na. Pangit talaga ng weather, oh. Kanina, ganda-ganda. Kita nyo yan? Yeah, it's very gloomy. Hindi siya maklaro. So, andito na si Sofia at saka si Bana. Say hi! Bye! Bye! No, hi! She also said hi. That's so cute. Kiss mo ba?
Nakahumot, oy. Humot baho kay panos. Baho panos. So, magbibihis muna tayo sa taas, mga lalab siya. Bago tayo karing-king-king kasi super dumi from work. And then yung mga bakterya na dyan, mga viruses, kailangan mawalay. So, nagbibihis talaga ako, tapos naghihilamos. Bago ko talaga yung parabang maano ko si Sofia, ay hindi ko natanggal yung aking earrings, ganyan, yung mga ating aretes. So, maghilamos muna ako. Hindi ko na ipapakita kasi wala akong stand and tubig, diba? Ano yung ano namin? Very small. Walang nice space. Next time, pag ano kasi, bibili ako ng organizer. Titingin tayo sa AliExpress. Kasi may mga mura doon na maganda. Moment. So, mga lalabs, yung aking routine after, sa trabaho, pagdating ko sa bahay is maghilamos, yung mga kilikili, yung mga singit-singit, alam nyo na, kung hindi ako maliligo, mag-half bath, ganun. Nililinis ko yung mga pukangkang natin, nilinisin natin yan. Tapos, yung face, especially, gumagamit ako ng Eskinol. Ito lang Eskinol na ginagamit ko. Philippine style, papaya pa din. Tapos, sinasabon ko siya ng 2 times. Sabon, tapos Eskinol, tapos sabon. And then, ginagamit ko lang tong aking aloe vera gel. Ayan. So, malapit na itong maubos. Pag maubos na to, yung isa naman yung gagamitin ko, yung Jeju Eyes. So, yun lang talaga. Yung aking routine, kasama na yung neck. And hinahanap ko yung aking Nivea ba? Para, maganda daw yun pag... Ay, pinatay ko na yung ilaw. Pangit mo! So, teka lang. Ngit-ngit ba? Hagbong ni Ron. Dadapa. Ron, padadapa. Po tayo tabi kay Dada. Kasi si Sofia busy. Hi, Dada. How's your day? Magagawa, laging natutulala. Tired. Tired me too. I'm so tired. Sofia kasi nanonood ng Blippi. Tiring? Did you miss me? That's the important part. Nah. Kiss me. I miss my daughter You don't miss me? and my wife. Nah. Nah. Actually, he's happy because I sleep beside him na. Magagawa, laging natutulala. 2 days running now. This is my 3rd night. This will be my 3rd night. So, challenge din namin Sofia. My peace has been shattered. Si Sofia is sleeping on her own. So, we have a bit of a struggle on how to put her to bed. Alone. Yeah, we will see tonight. This is the 3rd day. And then, normally, Sofia sleeps so late. Sobrang gabi na talaga siya natutulog. Tignan nyo yan. Oh, naglalaro pa si Sofia. Watch ng TV. It's now 10 to 8. So, nag-shower na siya kahapon. So, mamaya, pupunasan ko na lang. Wipe her down. Wipe her down later. And then, she's eating biscuits. Nagtima-tima. Akong anak. So, Dada is tired. Someone wants to join. Say hi. Say hi. Kiss mama. Ayaw. Where's the top? Where's the lid? Where's the lid? Yes, where's the lid, anak? Where's the lid? Come by mama. Oh, shush. Baby, big girl naman, baby, yeah. You're warm, baby. Where are you warm? She slept for 5 minutes today. Wow. Yes? Very tiring day. So, tignan nyo pagkain ni Sofia. Ayan. Naubos niya. Tapos kay Bana, hindi pa siya nakakain. Ayan, oh. Kawawa naman kasi paggabi siya talaga ang gutom ko ba ako nito. Dan ang Sofia naka.
Pag adobo, gusto yun ni Sofia talaga. Mga adobo. Filipino food, gusto niya. Sinsa na kami mga lalab, gutom ko Mukha ko pero okay, naman pick it up. Kalame. What is up? Okay. May bahaw pala ako, mga lalabs. Kakain ako ng bahaw. Ayun. Tigman yung mga fats dyan. So, mga lalabs, ito lang kainin ko yung sobra sa Chinese namin nung Sunday. Hindi nga ako nakapag-vlog kasi, diba, wala akong SIM card, SD card. So, ngayon, mag-vlog ako kasi dinilit ko silang lahat. So, ito ngayon, alam nyo, si Bana hindi yan kumakain ng leftover. Sabi niya, 2 days old na daw to. Pero nasa fridge naman. Pero yung mga gulay na iniwan niya sa akin, yung chop suey, hindi na siya maganda. So, hindi ko kakainin. So, itong kakainin ko, yung fried pork lang sa babi panggang. So, okay na yan. So, diba, sayang siya kung itatapon mo. Kaya, yun, si Bana ayaw. Ewan ko yung mga Bana nyo, ganyan din ba yung mga mister ninyo. But yung akin, as much as possible, ayaw niya. Tapos, natatakot din naman ako. Baka kasi, maano yung tiyan niya. So, hindi talaga siya kumakain. Si Sofia kumakain. Si Bana hindi kumakain ng ribs. Tsaka ako, eto. So, mga lalabs, I think dito na magtatapos yung ating vlog for today. Nakita nyo naman yung aking araw. Medyo, ganun lang talaga siya. Everyday pag may trabaho ako. So, wala talagang ganap. No? So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscription button down below. Tapos, paki-like na din po. Kailangan ko po yung mga like ninyo. And then, sa aking mga suki, hello mga lalabs. Thank you po. Mega shoutout sa inyo. Sana po hindi kayo magbago. Sana po manood pa din kayo. Kung meron po kayong gusto kong gawa ng vlog or content, comment nyo po down below. So, mga lalabs, mag-good night ako. Kakain mo na ako. Super gutom na. Malapit na. Alas 8 na pala ng gabi. So, late na. So, yung mga fats natin, hayaan nyo na dyan. So, bye mga lalabs and sleep well! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지